Hello guys! Welcome back again to my channel. So it's me, Princess Terry. So for today, I'm going to show you my weekend bag as well kasi nga medyo nabigan tayo dun sa working bag. Napakaliiksi lang nung video na yun. I decided to film na lang rin my weekend bag. So for my weekend bag, it's a Charles & Keith na brand. Since 2007, ito talaga yung parati kong gamit. Kasi nga, mahal siya. So dapat mo lang siya gamitin everyday para makuha mo yung worth yung binayaran. And to be honest, talaga namang matibay siya. So worth it talaga siya. Nag-iisa lang siya for now, hopefully for now. Pero yun nga, hindi mo naman kailangan pa bumili ng another one. So yun nga. You've almost spent sa ganitong bags. Gamitin mo na lang rin siya, diba? Why buy a new one kung okay na siya, diba? So, saving tips lang. Minsan, maganda rin na bumibili ka ng mahal para matagal mo rin siya gamitin. Kasi bumibili ka ng mura and bili ka naman ng galit. So, ganit. Diba? Kaya tayo nag-work hard para rin i-spoil yung stuff natin para masulat rin natin kung ano yung deserve natin. So, basically, ganyan. So, let's proceed. So, ito yung laman ng bag ko. So, if you've seen my video, yung working bag video, makikita nyo rin ko yung laman nito. So, makikita nyo rin ko ano yung nandun sa loob ng working bag ko, makikita nyo rin sa weekend bag ko. Pero, lesser na lang siya kasi nga maliit siya and weekend naman. I'll just put the link ng working bag ko na video para makita nyo rin kung ano din. Pero, basically, yung working bag ko, ito rin yung laman. So, ayan. So, meron lang dalawang pocket dito sa front and then meron siyang zipper sa loob and then may zipper dito sa back. So, kung sa working bag ko, meron akong nilalagyan ng coins dun sa may middle lang na part and then sa may open area. Dito ko na nilalagay yung coin. So, I have here my wallet, yung ito, kita nyo, mga cables, and power bank. Ito hindi na nakita sa ano, pero dinadala ko rin ito. And then, dito sa pocket, we have alcohol, the same alcohol, yung same powder, the same contour, the same blush. So, yun lang yung nandun sa may pocket. And then, yung sa kabila naman is, hirap na hirap ako ipakita, is itong mga lipstick and lip tint, and then yung alcohol, and then yung supply ko. So, basically, yung nandito sa loob ng zipper is yung mga brushes nga na nandun sa makeup kit ko, which is yung pang powder, pang blush, and pang contour, and then these two products here, yung Nichido and yung pagkilay ko. So, I recommend this eyeliner. Nabilihin nyo kasi 68 pesos lang siya and nagagamit ko siya for 2 to 3 months. And yun nga, everyday pa ako gumagamit ng eyeliner. Everyday pa ako naglalagay ng eyeliner. Pero kung umaabot siya ng 2 to 3 months. 68 pesos lang from Nichido. Just in case, curious ka kung ano ginagamit ko sa mata. Kasi I do my eyeliner everyday kasi medyo maliit yung mata ko tingnan kung walang eyeliner. So, kaya nag-eyeliner ako. And then, I have here yung brow Define na EB Advance. So, ito rin yung ginagamit ko pang retouch ng kilay ko just in case mabura siya or what. Or, as of the moment, wala siyang laman. Pero usually, direct lang ko nilalagay yung mga barya or mga small things na natamad na ako mag-open ng bag. So, meron siyang ganitong lock and yung sling. So, yun. Yung Charles & Keith na to na bag ko, isipan kong bumili ng wallet na Charles & Keith para parang ano lang rin, diba? Ano ko lang rin sa self ko, parang spinoil ko lang yung self ko. Kasi yun nga, naisip ko rin na every time bumibili ako ng mga mura na wallet, nasisigla lang siya agad-agad. So sabi ko, sige, bumili lang naman ako ng bag na mahal. Since 2017, gamit-gamit ko siya. Worth it na siya sa akin. So, why not bumili naman ako ng wallet na same brand. Mahal siya. Again, this video, disclaimer lang, I have no intent to brag or anything. Pero yun lang, just parang may personal opinion lang, kaya sinishare ko ito kasi para makashare ako ng mga bagay-bagay. But anyways, bumili ako nitong 1,000 kit na to, though medyo mahal siya. I think this is around 1,800. Kasi nga, madami akong cards. So,
charity, pet pass, BIR ko, TI, insurance, 7-Eleven, SM Advantage Card, and my community. Sulit siya kasi nga, madami siyang lagyan ng card slots and yung mga bills dito ko nilalagay and yung points ko sa bag ko na siya nilalagay sa likod. Kasi nga kung nalagyan mo siya ng coins, masisira siya. So, kaya ako naisipan bumili ito kasi nga, alam ko naman na magagamit ko siya ng matagal. So, kahit mahal, at least parang isang bagsakan na siya. Hindi ko kailangan bumili in a year kasi nga, umura, sira naman. So, bumili ako nitong black. Black kasi para classic siya. Ako lang yun yung nilalagay. Yan lang. Basically, yan yung laman ng bag ko and then my phone. And that's my weekend bag. Thank you guys for watching this video. Don't forget to like, share, comment down below kung ano pa mga video suggestions nyo. And of course, don't forget to subscribe. Thank you for watching. This is Princess Diaries and I hope to see you soon. Bye!